Hello po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay meron po akong recipe na ipapakita sa inyo. At itong dish na ito ay isa sa pinakasikat na dish doon sa Bicol. Pero originally galing siya sa Maynila. Ngayon po ay ang tawag dito ay Bicol Express. At ito na po ang ating mga sangkap. Unang-una, pork. Yung may taba po ang pinili ko kasi mas masarap po yan. Tapos siling labuyo, sili na green, shrimp paste, bawang, luya, sibuyas na pula, kamatis, coconut milk, at saka gagamit din po tayo ng cooking oil para sa paggigisa nitong mga sangkap natin. At ngayon po iuumpisahan ko na po ang pagluluto ng mga ito. Ang unang-una po nating gagawin ay magsalang po tayo ng kawali dito sa ating stove. Tapos maglalagay po tayo ng mantika at paiinitin po natin. Tapos kapag mainit na ay uunahin po nating igisa itong ating pork. Ayan na po. Mas gusto ko kasi na mas inuuna yung pork para maluto talaga siya. So ngayon ay hahaluin lang po natin siya. Lalakasan ko po ng konti yung apoy para mas mabilis po nating maluto itong ating pork. Ngayon po ay hihintayin po muna natin na mag-brown itong ating pork. Ngayon pong medyo nag-golden brown na po itong ating pork, ay tatanggalin po muna natin siya sa ating kawali. So, ayan na po siya. Ngayon po, ipahihinaan natin ng konti yung ating apoy. At ilagay na po natin ang ating sibuyas. Ngayon po, ihahaluin po muna natin ang ating sibuyas. Nilalakasan ko po ng konti yung apoy dito sa stove natin, para mabilis pong mag-brown ang ating sibuyas. Ngayon po ay isusunod na natin ang ating luya at saka ang ating bawang. At hahaluin lang po natin. Ngayon po ay pwede na nating ilagay ang ating kamatis. At hahaluin lang po natin siya. Hihintayin lang po natin na medyo maluto yung ating kamatis. Saka natin ilagay yung ating pork. Super bango na po. Ngayon po, habang kumukulo tong ating kamatis, ay pwede na po nating ilagay itong ating pork. Ayan na po. Ngayon ay hahaluin na naman po natin. Ang dish po pala na ito ay aksidente lang na naimbento ng
Narinig ko lang po yung story na naimbento ng matanda doon sa Maynila na nagluluto siya. Tapos wala pa daw pangalan ito noon. Pero yung kapatid niya yata ang nagpangalan. Yan. Ang bango. Ngayon po ay pwede na nating ilagay itong ating gata. Pag mayroon po kayong fresh na gata ay pwede rin po na yun ang gamitin kasi mas masarap po yun kaysa dito sa galing sa lata. Wala po kasi akong mahanap na fresh na gata kaya ito pong galing sa lata ang ginamit ko. Mahirap po kasi maghanap ng fresh na gata dito sa lugar namin. So ito na lang yung ginamit ko. Ngayon po ay hihintayin lang po natin na kumulo siya ng kumulo. Tapos magdagdag po tayo ng konting tubig para mas lalo pa po siyang maluto. Ngayon po na kumulo na itong ating gata ay magdagdag na po tayo ng konting tubig. Yan. Hihintayin lang po natin na tumuyo siya. Para ilagay na po natin yung ating siling labuyo at saka yung ating sili na green. Pero mga 30 minutes pa po siguro ito bago tumuyo. So maghintay lang po tayo ng konti. Ngayon po na medyo tumuyo na itong ating gata ay pwede na po nating ilagay itong siling labuyo natin. Tapos, hahaluin lang po natin. Ayan na po. Napakasarap po nito. Hindi ko po masyadong nilagyan ng maraming siling labuyo kasi baka hindi na po makain sa sobrang anghang. Kasi yung green na sili na gagamitin ko ay super anghang din yun. Kaya hindi ko masyadong dinamihan itong siling labuyo. Pero nasa sa inyo na po yun kung gaano karaming sili ang ilalagay ninyo. Ngayon po ay isusunod ko na po itong sili na green natin. Jalapeno yata ang tawag nito dito sa amin. So, sobrang anghang din po nito. Ito yung sili na nilalagay nila dito sa pizza. Yung Mexican na sili. Super anghang talaga. Ngayon po ay kukuha po ako nito kasi meron pong hindi ko makain ng bagoong dito na alamang sa bahay namin kasi allergic nga sila. So kukuha po ako ng konti sa plato tapos titimplahan ko siya doon ng yung ibang timpla, yung asin lang tsaka patis. So ayan na po, nakakuha na po ako ng para sa amin lang na kakainin ni Mama Yeps. Ngayon ay pwede na po nating ilagay itong ating shrimp paste. Yan. Tapos hahaluin lang po natin. Super anghang po yung amoy ng ating Bicol Express. Sobra.
Kung ayaw nyo po ng shrimp paste, ay pwede po yung patis ang ilalagay nyo. Ayan na. Luto na ito. So, ngayon papatayin ko na po yung apoy. At hahanguin ko na po ito. Ayan na po mga mamamayang ang ating Bicol Express. Sana po ay subukan nyo ang reseping ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share kayo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!